Still with Let's Talk together with Mr. Raymond Chan ng Philippine National Red Cross Ilocos Sur Chapter. At yung napag-usapan natin kanina, Raymond, yung mga services that includes aside dun sa National Blood Services, Disaster Management Services, you also have the safety services at syempre community health and nursing, which is nasabi kanina. At syempre yung mga social services and Red Cross Youth, these are the students, right? Now, kanina you said about Red Cross 143. Red Cross I Love You. Ito ba yun? Ano to? I Love You Red Cross, yun yung po tinatawag natin na one-stop shop. Kung nasa LGU po tayo pag kumukuha ng permit, andun po lahat ng services. So, andun po lahat yung tinatawag natin yung National Blood. We orient, we convince them na mag-donate during that day. We have disaster management. We train them on disaster management. We train them on community health. We train them under the social service, stress debriefing, counseling, paano i-handle yung disaster, paano magkaroon ng link dun sa mga family. And we have also youth, kasi we have also counseling and proper stress debriefing sa mga youth natin. So, andun din po sila. Ano ang gagawin ng youth doon sa disaster? So, lahat, pasok lahat. Pasok lahat. Sabagay, no? Pero ito lang, may konting ano lang ako sa iyo at tanong, talking about sa mga blood donors. So, ano naman ba tayo dito sa Ilocos Sur Chapter, ang Red Cross? Abundant, tawag ba doon? So when it comes sa mga blood donations, blood bank ba natin ay puno? Okay. So, sabihin natin hindi siya continuous na puno. Kasi in 1 minute, in 1 hour, wala na yung apat. Okay. So, kaya ang request or appeal ng ating chapter and the board is meron tayong continuous na blood donors every month. Kaya 2 grupo yan every month. So, kasi umiikot yan eh. Kasi ilan po yung hospital tayo dito. We have marami. Kailangan may request palagi. Kaya nga, dahil nga marami rin kami na-encounter like reklamo. So minsan nagagalit sila sa inyo sa Red Cross kasi nga akala ibig kasi ang nung pag-isip nila sa Red Cross is laging handa yan. Laging tumulong, especially sa blood sa mga pag-donate ng dugo or paghingi ng dugo. So bakit ganoon na minsan daw pagpunta niyo doon is walang available na dugo na yun, no? Which sometimes mahirap din talaga. Totoo ba yun na sinasabi niya, o sige, makakakuha ka pero maghanap ka muna ng donor? Okay. Hindi ka makakakuha. Sir, hanap po kayo ng blood donor niyo. Kami po ang mag-extract. Ganun na po yung mangyari. Hindi po namin sinabi na maghahanap ka para bigyan ka namin. May po provide kami. Sir, meron ka bang replacement? Or, isa pang problema is, sir, wala pong available. It's upon the availability of the blood. For example, ang kailangan niya is AB. Walang AB that time. So, ang ginagawa namin yung networking. So, we call lawag. Kung meron silang AB, then punta sila doon, kukunin yung AB, then dito sila magre-replace, hindi po sa lawag. Ganun yan, na hindi. Kasi nandun yung type na kailangan nila punta sa lawag, doon na rin. So, ibig ba sabihin kung AB ang kailangan, dapat ang kukunin nilang donor ay AB rin ang hindi po. type? For replacement. For replacement, meaning any blood type. Yes, any blood pero type. kung AB po talaga ang kailangan at kailangan immediate na, pwede po silang mag-direct na sa ospital. Yun po yung ano pinakamahirap type? AB ba talaga? Lahat. Kulang ang donors. Pag in times of dengue, ang alangan lang talaga fresh blood. Hindi kami pwedeng mag-extract ng platelet kung yung mga hindi na fresh. Yun ang problema. So, kailangan talaga donor talaga. Yung fresh, ibig sabihin yung kaka-extract. Ngayon lang talaga. Kasi within 6 hours yung processing eh. Pero yung blood, yung sa blood bank, gaano katagal yan bago... Merong 30 days. Merong 30 days. Merong 1 year. Meron tayong 5 days. Sa ano yun? Sa pagkuha ninyo? Sa pag-preserve ninyo? Nasa yung processing ng blood. Sa processing. So usually yung mga donation na binibigay na yan, gaano katagal ang storage? Yung sa aking pagkakaalam, sir, pag nag-observe ako sa blood, we have 30 days. Yun yung whole blood and pack RBC. For the platelet, we have 5 days. For the fresh frozen plasma, that's, I think, narinig ko talaga 1 year. That's 1 year.
Kasi naka-freezer siya eh. Freezer. But yung freezer natin is hindi yung freezer ng ice cream. Yung specified for blood talaga siya. Oo naman. Hindi yung Baka may mag-donate sa akin ng freezer. Naka-thermochest. ng isang ice cream. Yes, so, oo nga naman. At hindi kasi nga, kasi ipapasok yan sa isang buhay. What if kung hindi masyadong maganda ang pagka-storage? So of course, kasama ba sa training niya yan? Yes, sir. Sabi na natin, pag may gano'n kang title, sabi ng medtech, pag mali yung pagkagawa mo, tatanggalan ka ng lisensya. So, nakasalaring buhay ng medtech yun, tsaka ako. What about ito sa mga barabarangays? Meron bang Red Cross 143? Yes, we have Red Cross 143 now. We have Vigan, San Ildefonso, Santo Domingo, Kawayan, Sugpon, Cervantes, di ko na maalala yung mga ibang barangay. So, continuous na po tayo Barangay, you're talking about towns? Yes, towns. Barangays, andun na lahat sila doon. For example, sa Vigan, kompleto na yan sa Vigan. Yes, sir. Sa Sugpon, meron din yung yan. Isang LGU na po, diniskas. Since sila na po mag-cascade sa baba. Yung mga volunteers ba, kailangan araw-araw pumasok? Hindi po. Ilang volunteers meron dito sa chapter? For ERU, we have 12. For emergency response team, we have 12. For the blood bank, we have 10. For the field, we have thousands. So sa blood bank, so kailangan tatawag na sa kanila, Nurse. medical technologist or medical nurse. technologist or nurse. Nurse dapat. Hindi pwede ang mascom doon. Hindi po. Sa marketing po Sa kayo. marketing. Akala ko baka pwede ako mag-volunteer. Mascom Sa marketing talaga. tsaka dissemination po. Sa market, mascom. Pag ganito, mga bagyo-bagyo days, bagyo-bagyo talagang sakuna, iba ang bagyo natin ngayon, di ba? Nang compare noon. Kasi ang bagyo ngayon, grabe na pag bumuhos ang ulan, bigla-biglaan. So, ano ang tawag doon? Ano ang part? Ano ang ginagawa ng Red Cross? Okay, under the IRU or the Emergency Response Team, nag-monitor kami ng weather. So time to time, we feed all 143s yung sa weather natin. Then yung gale warning dun sa dagat na hindi pwede silang pumunta doon para kumuha ng kakabuhay nila. Then, we also monitor doon sa tulong ng through the help of PDRMC and city disaster. City disaster, So, provincial disaster. Yes, sir. We always naka-on call. Naka-standby kami lahat sa office. So, ibig sabihin kahit gabi merong tao? Meron. Nag-duty. Nag-duty ka rin sa gabi? Minsan? Hindi po ako natutulog pa yung may disaster, sir. Opo. Pag-disasters? Yung mga cellphone ko, yung radyo nakatabi lang sa akin. Sa bagay, marami namang donations, mga canned goods pa. Pwede ba kainin yun? Pwede, kunwari, volunteer ako. Pagkain talaga inaanap ko. No? Pwede yun, sir. Humingi lang siya. Kasi Pwede humingi kami ng noodles. Naging honest naman po ako, no? Hindi ko naman pwede pagdamot yung binigay ng ibang tao. Para lang hindi kumain yung volunteer na naka-duty. Actually, may mga volunteers pa nga, ang tawag sa amin is, sir, alam na namin ang noodles 101, sardines 101, lahat ng klase ng luto ng sardines, lahat klase ng klase, alam na nila. Walang water at saka may water. May water at saka wala. Yeah. Ito, sa inyo, sa'yo, like for example sa part mo, meron bang di ba, Red Cross International, may mga exchange, di ba, para sa ibang na may exchange scholars, nangyayari ba sa inyo na ikaw pwede kang ipadala sa ibang country to serve, or yung expertise mo is i-share sa kanila? May ganyan ba? Yes, I've been to Malaysia that time, 2008. So exchange, international exchange program, sinasabi natin, through camping. So dun sa Putrajaya, dun sa school ng Malaysia, nag-exchange kami. 4 po kami pumunta from Luzon, Visayas, Mindanao. Then, today, meron pong exchange program ng Japanese. So, tinitignan ko po yung volunteer na kukunin namin at saka mag-sponsor sa kanya ng visa at saka yung travel ticket niya going to Japan. Now, medyo we're running out of time. But the thing is, ito muna, ano mga bagong projects ng Philippine Red Cross Ilocos Sur Chapter? So our new project is, yun po, naghahanap po kami ng sponsors for the emergency response unit para ma-intensify po natin yung service going outside, dun sa field vehicular accident, dun sa pag-response sa disaster, and through the help of PDRMC and CD Disaster Risk Reduction Office, in-intensify natin yung emergency response with the help of our new ambulance. Yun po yung pinuntahan ng pera natin.
sa lahat ng community natin dito sa Ilocos Sur, doon po napunta. Then we have project also this year. We have binabalasan natin yung medyo maganda. Line na line, tsaka trending siya. So we have Miss Red Cross 2012. Kailan? That will be on October. So, binabalasan natin with the help of the Board of Directors headed by Ma'am Azucena Purisima. Then we have also another project that is tawag doon, yung blood bank natin. So, yes, we are now upgrading. Yes, we have upgrading now the status of the blood bank. Nakita niyo kung pumupunta po kayo sa office, makikita niyo na po yung bagong pasad ng blood bank natin. And we are now upgrading all the machines. Kung meron pong gusto mag-donate dyan for upgrading the machines, we are now accepting donors. Now, makikita niyo po kasi ISO, sinasabing international standard. Ang ginagawa na po ng national headquarters. And you said a while ago, like, sponsors. So what kind of sponsorship ang hinahanap natin? This is monetary? Or yun nga, sabi mo, bibili ng aparatos na ng blood bank na yan? We have two types of donations kasi. We have monetary and kind. Yung in kind po, for example, pumunta yung isang organization sa office, kailangan niya magtatanong siya, anong pwede nang i-donate? So we always prioritize the blood bank. So yun po yung talaga kailangan naming blood. Yes, the blood. For monetary naman, pwede siyang restricted fund. For example, gusto niya ipunta sa blood, sa disaster lang siya pupunta. O sabihin ng monetary, o ibibigay ko sa lahat ng services niyo, papasok namin sa general fund. May mga donors ba na minsan nire-reject niya na hindi namin to kailangan? Hindi po. Wala naman. From of course, kahit anything from kumot, banig, pwede yan. But, for example, sobrang dami na. So, tinatanong namin sila kung ano ibibigay nila. Then, kung pwede, for example, that is Sendong noon. Noong nandun kami sa Cagayan de Oro that time, ang daming kumot, ang daming damit, but ang kailangan tubig. So, ako mismo yung nag-air dun sa Facebook na kailangan ng tubig sa Sendong, sa CDO. So, tubig po ang binigay sa opisina. And I traveled yung water going to Manila headquarters ng Cebu Pacific doon sa Cagayan de Oro. Ganun talaga po. Ganun talaga ang calling mo. Anyway, we're running out of time, Raymond, now. Any messages sa ating mga viewers? Okay. Siyempre, kailangan ko rin po ng maraming volunteers for the 143. So, lahat po ng mga barangay natin, munisipyo, please go to the office and mag-apply po kayo for the trainings. Then, would like to thank all yung mga LGUs natin who supported the Red Cross in times of disaster. Then, yung po nga nagbibigay po ng monetary natin from LGU na sumusuport din po sa atin. Schools po, maraming salamat. And, syempre, yung mga volunteers natin na pumunta sa office time to time, kahit wala na po sila dun sa ating line of volunteers, pumupunta pa rin sila to extend their time during for blood donation and disaster. Lahat po na nag-donate 2011 po, maraming salamat po, and we reach our goal for that year. Sana wag po kayo magsawa for 2012. That's all. Thank you so much. Thank you so much, Raymond. Thank you, and sir, of course, sa core naman, kung ano man ang maitutulong namin sa Red Cross Ilocos Chapter ay will inform you. Actually, the blood donation siguro will work it out. Kailangan natin yung MOA letter para magawa natin yan. Kasi nga, alam ko, marami kasi kami ring na natatanggap. Actually, parang hindi na mareklamo, parang hirap na hirap. Probably just because, yun na nga, sabi mo nga, in about few seconds, apat na dugo mawawala. Kaya kailangan talaga natin na more donors. More donors. Totoo yan. Sige, tsaka muna. Mga kaibigan, ayun po, narinig ninyo ang OIC Administrator ng Philippine Red Cross Ilocos Sur Chapter. All we need are volunteers. Volunteers for the Red Cross. O nga, pag volunteer, ibig sabihin, tandaan, no monetary, walang sweldo, walang honorarium. Probably pagkain, meron. Pero most of the time, kapag volunteer, dapat sarili mo. Dala mo yung sarili mo lang. And of course, talk about blood donors. Tayo, yung nga just pinag-usapan namin a while ago na marami nagre-reklamo. Hirap-hirap naman kumuha ng dugo sa Red Cross. Parati na lang walang available na dugo sa Red Cross. Or kung ano-ano man, kung saan daw pinapadala, alamin lang ho natin maigi yung proseso. Huwag kung basta-basta kagad nagre-reklamo. At hindi lang yun, sa mga gusto mag-donate ng dugo, kailangan
every 3 months na pala, after 3 months or 4 months, pwede ka na mag-donate ng dugo. So, gawin natin, humanitarian virtue, ilabas naman natin. Ano ba naman mag-donate tayo ng dugo? Malaki ang maitutulong yan. At siyempre, sa mga nakakaangat naman dyan, okay lang naman, punta na tayo sa Red Cross, donate some. Ilan naman ang hiningi natin some, and sa mga goods naman, for emergency purposes. Sana po ay marami kayong nakapulutang aral at sana po ay tumatak sa puso ninyo yung aming napag-usapan dito po sa Let's Talk. Before we go, thank you so much Hervier Salon sa JTC Mall in Balaling Bantay, Ilocos. Maraming salamat sa Javier family. Also, thank you so much Dr. Divina Veracruz, Basilio Veracruz Skin Facial and Body Care Center at Jacos Food Mart. Asabay? Food Place. Diyan po yan sa Bantay Arcade kay Ma'am Josie Aquina and family. Thank you so much. Also, maraming salamat sa King Harry's Furniture. Thank you also sa H.A. Sales. Maraming salamat din sa... Saan pa? Sino pa? Aming mga donors. At syempre, sa lahat ng core people. So, ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. See you again next week. Ako po si Derek. This is Let's Talk. Bye, everyone. Thank you. Thank you, Raymond. Thank you.